siya. Ililigtas siya at pawawalang sala. Gayun ang sinumang lumalapit sa Diyos. Silang lumalapit sa Diyos ni ako. Ang Panginoon darating, siya dakilang hari natin. Magsitayo po ang lahat. Oh, Hallelujah! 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 haleluya halelu susini mo langit upang kami ay masagi at sumayo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang ikaanim na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa si kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Wika niya, sumasayo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawagin anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoon Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Magahari siya sa angka ni Jacob magpakailanman at ang kanyang pagahari ay walang hanggan. Paano mangyayari ito? Gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng katastaasan. Kayat banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? alam ng lahat na siya'y baog. Ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi at nilisan siya ng anghel. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga yan natin, mga kadeboto natin, mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa ating po. sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, ni Jesus Nazareno. Ilang beses na nating narinig ang kwentong ito sa Ebanghelyo. Marahil lang iba sa inyo, narinig pa lang yung simula, alam nyo na na ito yung annunciation, yung pagpapakita ng Anghel Gabriel kay Maria, eh, huminto na at sinabi na lang sa sarili, narinig ko na yan. Alam ko na yung kwentong yan. Ngunit nais kong tignan natin ang kwentong ito kumpara sa unang pagbasa. Tignan natin ang perspektibo ni Maria ayon sa unang pagbasa. Narinig natin sa unang pagbasa mayroon daw isang hari ng Israel si Haring Akas maliit lang ang Israel. Kaya nga, takot na takot ang haring ito na baka sakupin siya ng Syria, ng karatig na bansa na mas malaki at mas makapangyarihan. Kaya natukso si Aring Ahas na kaysa lumaban ako dito, baka sakupin ako nito, kumampi na lang ako sa kanya. Makipagkaibigan na lang ako sa dayuhang bayan na yun. Ngunit, ang panganib, pag kumampi siya doon, alam niya, hindi naniniwala ang dayuhang bayan na yun sa Diyos ng Israel. At kung magkagayon, pati ang Israel, baka tumalikod sa Diyos sa kagustuhan ng haring ito na hindi sila masakop ng isang dayuhan, pinahintulutan niya. Kaya binalaan siya ni Isaías. Sabi sa kanya ni Isaías, huwag kang makipag-alyansa dyan. Delikado. Ang ating pananampalataya, baka masira. Pero sabi ni Akas, papaano naman yung kaharian natin kung hindi tayo makikipag-alyansa sa kanya? Sabi ni Isaías, huwag kang mag-alala, tutulungan ka ng Diyos. Hindi tayo matatalo niyan. Manalig ka sa Diyos. Pero nagdududa ang hari. Maliit lang tayo eh. Kayang-kaya tayo niyan. Anong sabi ni Isaías? Nagdududa ka? Gusto mo? Humingi ka ng tanda sa Diyos. Kung talagang diskumpyado ka, natutulungan ka ng Diyos, humingi ka ng tanda sa Diyos. Ibibigay niya sa iyo ito. Pero anong sabi ng hari? Hindi ko susubukin ang Panginoon sa unang tinig, parang kala mo ang bait ni Ahas, hindi ko susubukan ng Diyos. Totoo naman, di po ba? Sa Ebanghelyo, halimbawa, di ba sabi dati ng Panginoon, itong lahing ito, masama itong lahing ito, humihingi ng tanda sa Diyos. Di ba minsan, binabalaan tayo pag ka ng tanda, ibig sabihin nun, nagdududa ka sa Diyos. Pero ito, baliktad. Yung Diyos na ang nag-aalok ng tanda. Kay Ahas, humingi ka lang ng tanda, ibibigay ko para maliwanagan ka. Pero ayaw, ayaw ni Ahas. Bakit? Dahil ba matibay ang pananampalataya niya? Kaya siya hindi humingi ng tanda sa Diyos? Hindi. Bakit ayaw niya humingi ng tanda sa Diyos? Natatakot siya na baka ang sagot ng Diyos kakaiba sa gusto niya. Kasi sa totoo lang, disidido na yung hari kakampi tayo sa kanila. Yun pala ang dahilan. Hindi dahil mabait siya na ayokong subukan ng Diyos. Hindi. Ayaw niyang baguhin ng Diyos yung desisyon niya, yung gusto niya. Hindi siya naghahanap ng tanda. Ang inahanap niya, kakampi. Di ho ba minsan, sa totoo lang, ganun tayo. Kapag nagtatanong ka ba, naghahanap ka ba ng sagot o yung kakatig sa gusto mo? Minsan nagluluto ka, tigman mo nga kung masarap. Pag sinabing, ay hindi masarap, ay ayoko nga sa'yo. Ito, masarap ba? Oo, masarap. Kaibigan tayo, yan ang gusto ko eh. Nagahanap ba tayo ng sagot o kakampi? Baka may gusto na talaga tayo. Hindi ang gusto ng Diyos ang gusto natin. Magtatanong ka sa mga kaibigan mo, makikipagbati ba ako dito sa kaaway kong to? Nakakainis na eh. Tapos sabihin sa inyong kaibigan mo, Pasko naman eh. Pakipagbati ka na. Ikaw naman, ang hirap mang ginagawa mo. Ayoko sa'yo. Doon ko sa isa, sabi ni isa, oo nga, wag mo nang pansinin yan. Oh, kaya friends tayo eh. Magkasing vibes tayo eh. Kaya gusto ko yung sagot mo eh. Nagahanap ka ba ng sagot? O kakampi? Si Maria, naghanap siya ng sagot hindi man niya lubos maunawaan ang sinabi ng anghel na natili siyang bukas sa alok ng Diyos. Hindi siya ang nasunod. Si Aring Ahas, ang gusto niya, siya ang masunod. Kahit may tanda na ang Diyos. Si Maria, hinayaan niya ang Diyos ang masunod kaya lalo siyang binigyan din ng tanda ng Diyos. Mga kapatid, napakalaking tukso na gusto natin hawakan ang buhay. We always want to be in control. But today we are reminded we cannot always be in control. Hindi natin pwedeng hawakan sa lahat ng panahon ang buhay. We cannot always be in control, but we can always surrender to the Lord. We can always yield to the Lord. Anong pipiliin mo? yung hawakan at pilit hawakan ng buhay o ipahawak mo sa Diyos ang buhay mo? Matulad tayo kay Maria. Pinagkatiwala niya lahat sa Diyos. Kaya nga, puspos siya ng biyaya. Bukod siyang pinagpala sa pagpapatuloy ng misang ito. Ilatag natin sa paanan ni Jesus na sareno ang mga tanong, takot, ang mga plano natin, mga pangarap natin, mga mitiin natin sa buhay. Opo, gusto natin mangyari ito. Ngunit sana sa bandang huli, katulad ni Maria, sabihin natin sa Kanya, mas alam niyo po kung ano mas mabuti. Kayo na po ang bahala sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo na matularan natin ang halimbawa ni Maria ng may mababang loob, puno ng pananampalataya at laging handang tumupad sa kalooban ng Panginoon. Ang ating tugon, sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Bilang bayan ng Diyos, tayo naway sumulong sa ating paglalakbay sa pananampalataya sa ilalim ng paggabay at pagtuturo ng ating kaparian, manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng ating pamahalaan naway gumawa ng lahat ng paraan upang maitaguyod ang kapayapaan at pangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo. Sa pamamagitan, sa pamamagitan ni Maria, dingin mo kami. Ang mga lalaki at babaeng nagtalaga ng kanilang sarili sa Panginoon naway maging mga tunay na saksi sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging tapat sa kanilang pangako. Manalangin tayo. Sa pamamagitan, sa pamamagitan ni Maria, dingin mo kami. kami ang mga kabataan naway maging tapat sa kanilang pananampalataya. Bukas palad sa kanilang pagmamahal at matatag sa kanilang hangarin. Manalangin tayo. Sa pamamagitan, sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga namayapang tumugon sa tawag ng Diyos, naway makabahagi sa kagalakan ng hapag ng Panginoon. Manalangin tayo sa, sa magitan ni Maria, ni Maria dingin dingin mo kami. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan. Ama, naging tao ang iyong walang hanggang salita nang italaga ng birheng Maria ang kanyang buhay sa katuparan ng iyong balak. Matulara nawa namin ang kanyang halimbawa sa paghahanda para sa pagating ni Jesus na iyong anak na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Panginoon, aming andog ang tinapay, at ala palay ng bayang Umakasa sa pagdating mo Gayun din aming Ang aming puso Upang dito'y manan ka sa pagdating mo. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, itangi mo ang paghahaing ito upang ang mga nagdiriwang ay magkasalo-salo sa sinasampalataya ng dapat na asahan sa darating mong anak na aming hinihintay sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Cristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya'y pinanabikan ng mahal na biring kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagating niya'y inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinagandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos sa mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kanya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang apunan, ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kadis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pag-indapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na biring Maria, Inanang Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, si San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama, Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Isu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya, huwag po ang aming mga kasalanan at pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilood po ang lahat. Narito si Yesu Kristong Panginoon, ang tanda pangako nang Diyos Ama. Ang kordero ng Diyos na gaalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. nadarama sa ihip ng hangin hudiyat ng kanyang pagdating sa kanyang pagdating liwanag niya'y magniningning ililigtas ang buhay natin sa kanyang pagdating pagibig niya'y makakamtan kaligtas ay at pag-asang walang hanggan nagagalak sa Kanyang pagdating. Sa Kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningding, ililigtas ang buhay natin. Sa Kanyang pagdating pag-ibig niya'y walang hanggan kaligtas ay naghihintay at pag-asa walang hanggan magagalak sa kaniyang pagdating. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayo magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, 8 a.m. up to 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 5 a.m. up to 8 p.m. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard, entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat ng manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana. Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang mga pinapagsalo-salo mo sa iyong banal na piging ay papagkamtin mo ng tunay na kapayapaan bilang kapakinabangan sa ginanap na pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa pagpunta nyo dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan. Ang inyong mga pamisa, love offerings, online donations, ang mga tumutulong po sa pagpapagawa, paglinis at pag-ayos ng simbahan. Medyo marami-rami pa po tayong gagawin. Sana marami pa po tumulong para sa pistang darating at sa deklarasyon bilang pambansang dambana. At salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, delata, noodles at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Patuloy tayong magpaubaya, maging bukas at sumunod sa Diyos. Siya ang tunay na magpapala at masusunod sa buhay natin. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayuri. Mahal na pong Isus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo sila at ang mga dala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maala na nila mga pangako sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan, ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin pintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nazreno nilul wal hati anami nuestro padre sus nazreno dinarangal anami nuestro padre sus nazreno نازري نو نيلو الغادي قنامي